Hoy Velder, ipapakita ko paano maglaro ng Steam sa iPhone at Android. Punta tayo sa App Store o Play Store. Kailangan natin ng Steam link dito. Buksan, i-click Start, makikita mo lahat ng PC sa local network mo. Sige, piliin natin yung PC na gusto mo. Halimbawa, to. I-type mo itong mga numero sa PC. May speed test. I-click ang OK, i-click ang play. Magbubukas ang Steam sa big picture mode. Ayun, pwede ka nang maglaro ng kahit ano. Yun lang yon. Si Velder to. Like at subscribe sa channel. Sige, paalam.